Mga kapatid, ito yung uh, mantika na gagamitin natin. Ah, uh, eh, to. Sabi ko papalitan ko na lang. So, ngayon, ililipat natin doon sa ating uh, injector tester. Titignan natin kung yung mantika na to ay gagana. Ngayon mga kapatid, yung po kasi nga uh, dapat i-experiment natin ay yung uh, used oil. Kaya lang po eh baka masira itong aming uh, makina dahil marumi po yun. So, kung halimbawa gagamitin nyo po yung used oil sa inyong mga sasakyan, na eh, siyempre, i filter nyo muna yun. Talagang dapat malinis na malinis yun. Hindi po pwede yung maruming mantika. Pag pumasok sa inyong mga injectors, nako, magbabara po yun. Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Napakasarap ng pakiramdam kung ang gagamitin mong fuel o diesel o gatong sa iyong makina ay hinihingi mo lang. O kaya naman, manggagaling dyan sa kusina ng bahay mo. Meron bang ganun? <laughs> ito mga kapatid. Uh, ang vlog ko po ngayon ay bibigyan ko lang ng kaunting paliwanag yung pong nagtanong sa akin kung pwede daw bang magamit itong mantika, itong vegetable oil sa ating sasakyan bilang gatong or fuel nito. Ito po ay itinanong ni Colonel Serapin Bellesa sa akin noong mga nakaraang panahon. Ngayon, uh, ito po ay aking ipapaliwanag sa inyo para naman po makapagbigay ako ng konting uh, clue or konting tips, uh, ito po ba ay dapat nating gawin? Ito po ba ay makakatulong? Ito po ba ay uh, makakasolve ng problema natin ngayon sa pagtaas ng uh, presyo ng diesel dito sa atin, sa Pilipinas. Mga kapatid, nag-experiment po kasi kami ni Chip kanina. Uh, kumuha ko ng mantika at kumuha rin po ako ng diesel. Sinubukan po namin ito doon sa injector uh, tester namin kung uh, magsisiklab nga ba o magagamit nga ba yung uh, mantika bilang fuel sa mga diesel engine. Diesel yan. Pag-usapan muna natin mga kapatid, posible ba to? na gamitin natin ang vegetable oil o mantika sa ating sasakyan? Ang vegetable oil po ay galing sa iba't ibang uri ng buto mani, butil at mga prutas. Ngayon po mga kapatid, kung naririnig nyo na yung biodiesel, dumaan po sa pag-aaral 'yan, dumaan sa chemistry, dumaan sa siyensa at ginagamit na nga po itong biodiesel. diesel, uh, yan po yung vegetable oil hinalo po doon sa standard na diesel, na petroleum diesel na ating uh, binibili, yung ikinakarga po natin sa ating sasakyan. Ngayon po, yun po yung biodiesel, pero ito po kakaiba. Yung mismong mantika ang gagamitin. Pwede po ba talaga? Itong vegetable oil na gamitin gatong dito sa ating sasakyan. Kaya mga kapatid, inaalis muna namin yung diesel na nandoon. Susubukan naman namin ngayon yung mantika. Kung pwede ba nga uh, igatong natin sa ating mga diesel engine. Meron po kasing uh, kababayan natin na uh, lumabas din sa YouTube, ipinakita niya, na yung kanyang uh, Fortuner, yung sasakyan niya, ay nilalagyan niya ng mantika doon miso sa salina ng fuel. Do Ayun nga, napapaandar niya at sabi naman niya ay wala naman daw nagiging problema, nagagamit naman daw niya. Pero yun nga po mga kapatid, uh, itong ipapakita po namin sa inyo ay yung mismong mantika lang muna na magkokonbas siya na gagamitin mo sa iyong sasakyan. Ilalagay naman ni Chip yung kanyang mantika. O ikaw maglagay Chip. Maglagay eh. Ayan. Ay, ano, puti-puti yung Ayan, oh, putin -putin mantika. Baka ano, tikman mo ha, ah, baka mamaya akala nila <laughs> ano yan, diesel din yan. Mantika yan. Oh, oh. sige nga, oh. hindi oh, oh. nakita, hindi nakita, hindi nakita. Hindi mantika yan, Rani. Oh. Ayun. Ayun, sige, buhusin natin yung laman. Oh. oh yan na yon. mantika na yan. na, ano, ko 'ni. Eh. Pasigay. Tindihan mo ngayon yan. Oh. Titignan natin ngayon kung yung mantika magliliyab. Sa US po mga kapatid, may mga states po dyan, may mga habits dyan na ito nga ang ginagamit nila itong vegetable oil. May mga states din dyan na ipinagbabawal po ang paggamit nito dahil ayon sa kanila, kailangan ito ay dumaan sa regulation. Kailangan ito ay dumaan sa pag-aaral. Dapat pumasa din ito doon sa kanilang regulation sa pollution. Para gamitin mo yan i i -co convert mo rin yung mga sasakyan na to So kailangan pagka may conversions, dadaan din po sa regulations diyan po sa US. Yan mo ngayon yan Halika po. Oh. oh. Titignan natin ngayon kung yung mantika magliliab. Oh. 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 Okay. Oh. Magliliab oh. oh. din. Nyo hindi pa yan pinainit sa kawali ah. Oh. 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 Malamig na mantika. Malamig na mantika yan, hindi pinainit sa kawali yan. Oh. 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 oh yeah, mga kapatid. Ginamit nila ang mantika sa kanilang mga diesel engine. Yun nga lang mga kapatid, itong mantika na to, uh, mataas ang viscosity nito. Malapot ito, madikit ito masyado. Kailangan muna ay mainit ang iyong mantika. So kailangan ma-atomize siya kasi kung hindi ay hindi siya sisiklab ng mabilis doon sa loob ng chamber. Ang mantika po, ang vegetable oil, ang plus point po niya ay umaabot ng 300 degrees to 500. Samantalang ang regular diesel na ginagamit natin sa ating sasakyan, ang flash point po niya ay 150 degrees Fahrenheit. So ayun po, kapag nag-compress na yung ating uh, makina, yung piston, kapag kinompress niya na yung diesel, 150 degrees Fahrenheit doon sa loob ng chamber, pwede nang pumutok yung, ano, yung uh, diesel natin. Kaya kung i-compare nyo, si mantika ay 300 degrees pa kanyang plus point, samantalang itong si diesel ay 150 degrees Fahrenheit, medyo malayo po yon. Kaya nga po, ang ginawa ng mga hobbyist na to, yung kanilang mantika ay uh, pinapainit muna nila para po maging maganda yung combustion sa loob ng makina. So kung hindi po ma-atomize yung mantika, yung atomize po yung umbuga niya ay parang uh, mist lang talaga. Oh. ganda mm. oh. mm ganun ang kailangang buga ng injectors para sumiklab siya ng maganda. Ngayon, dahil sa kapal po ng viscosity nito, dahil sa ito ay mataas ang viscosity malapot, medyo mahirap talaga siyang i-atomize. Pero dito sa ipinakita namin sa inyong video, dito sa aming injector tester, eh, hindi naman kami nahirapang i-atomize itong mantika na to. Mukhang pumapasa pa unti-unti. Yun nga lang mga kapatid, yung hindi makukumbas, magkaklag siya doon sa ating uh, combustion chamber magiging basura siya doon, magiging dumi siya doon, and eventually, magkikreate ng mga carbon deposit yun. Kaya ang ginawa ng mga habis dito, eto, para magkaroon sila ng konting solusyon dito sa problema, na yun nga, nagkaklag yung uh, combustion chamber nung mga hindi na burn na mantika, hinaluan ngayon nila ito ng diesel. So parang lumalapit na ngayon sila doon sa biodiesel. Kasi ang gusto nila, yung mantika lang talaga ang gamitin. Pero dahil nga sa hindi kaagad siya makukumbas, dahil mataas ang plus point niya, hinaluan ngayon nila ng diesel. Meron na naman po silang ginawa technique. Ang ginawa po nila, nagdalawa sila ng tangke. Yung isang tangke mantika, vegetable oil, yung isang tangke naman yung uh, standard na, na mayroong diesel, petroleum diesel. So sa unang start nila ng kanilang makina, ang mangyayari, papaganahin muna itong diesel. Yun muna ang magpapainit, yun ang magpapagana ng engine Ngayon, pag mainit na mainit na, idadivert ngayon nila Yung uh, mantika naman ang gagamitin So ang magiging gatong naman niya, uh, fuel naman niya, ay yung mantika Ngayon, ang ginawa pa nila doon sa tanki na to, nilagyan din nila ito ng heater Para yung mantika, pagpasok doon sa fuel lines Pagpasok doon sa filter, may sarili din itong filter eh Pagpasok doon, diretsyo na doon sa injection pump Or doon sa kung ang pump yung ginamit nila papunta na yon doon sa mga injectors. Mainit na kasi nga nilagyan nila ng heater. Pag malapit na silang huminto, halimbawa galing kayo dito sa Tantipolo, pupunta kayo ng Bulacan, pupunta kayo ng Baliwag Bulacan, doon sa aking bayang sinilangan, ang mangyayari po, dito pa lang sila sa Santa Rita, ang gagawin na po nila, babalik na po nila ulit dito sa diesel, yung uh, kanilang fuel. Babalik na nila doon para pagdating nila ng Baliwag, eh halos nahugasan na po yung lahat ng dinaanan ng mantika. Eh bakit po ganoon Ito nga po kasi ang problema. Uh, maaaring mag-iwan siya ng mga residue dahil uh, hindi naman talaga siya yung diesel na petroleum na talagang nakadesign doon sa makina, doon sa engine. At ito pa po ang isang malaking problema. Sila po nasa US, malamig ang lugar nila. Kung may iiwan yung mantika doon sa fuel lines, may iiwan doon sa injectors, naku po, magsesebo yan. At kapag ka nagsebo yan, hindi nila mapapaandar ang kanilang mga sasakyan. So isa po yun sa problema, kung ang gagamitin mo ay yung pure na vegetable oil or yung pure na mantika. Hindi talaga siya advisable na gagamitin mo siya ng puro. Ang gusto talaga nilang mapalabas dito ay pwedeng gamitin yung mantika bilang fuel doon sa mga diesel engine. Pero yun nga, hindi po pala ganun lang basta-basta ang pwedeng gawin mo. Kasi po, uh, may mga kumpanya po dyan sa US talagang nagbebenta po sila ng mga kits nito. Papalitan mo yung injector nozzle, Papalitan mo yung mga fuel lines. Meron din siyang special na filter. Eh, dahil nga po sa malamig doon sa lugar nila, doon sa US, so, syempre, kung may maiiwan na mantika doon sa mga injectors, eh, mag, magsesebo yun. So, ang ginawa nila, yung mga injectors na yan, nagpatakbo din sila ng mga tubo dyan na galing doon sa coolant, doon sa radiator. Pag mainit na yung uh, coolant, at di syempre, iinit din yung paligid ng mga fuel lines na yan. pati sa injectors, matutunaw yung sebo. Hindi siya simpleng conversion. Marami ka po talagang gagawin para mapatunayan mo lang na itong mantika ay pwede mong gamitin doon sa sasakyan mo. Yan, oh. o. O, yung yan. Mga kapatid, gagamitin mo ba yan sa iyong mamahaling SUV? Sana po, pag-isipan niyong mabuti. Ito pong uh, vlog ko po na ito, hindi ko po kayo ini-encourage na gawin niyo po ito. Kaya ko lang po ginawa yung vlog na to kasi nga po may napanood na rin po ako sa YouTube na ginamit nga po yung mantika hinahalo doon sa kanyang diesel. So ang nangyari lang naman doon, naging biodiesel yung kanyang uh, gatong, yung kanyang fuel. Pero yung concentrations nung mantika at nung diesel, yun po ang uh, medyo questionable doon. Kasi talaga naman pong may biodiesel na. So ngayon po mga kapatid, para magamit mo ng efektibo sabi nga po nitong mga hobbies na ito, kailangan uh, magkaroon ka ng conversion sa yung uh, or modification sa yung sasakyan. Magpapalit ka ng uh, nozzles, uh, pati yung mga filters mo magdadagdag ka ng filters, maglalagay ka ng heaters, naglagay din sila ng uh, additional tank. At yung mga kits po na yan ay ibinebenta ng isang kumpanya dyan sa US, yung uh, ANC Elsbet. So itong ANC Elsbet po na to ay gumagawa din po siya ng makina na ang ginagamit po talagang fuel ay ito pong vegetable oil. Yung kits po na to ay nakakahalaga ng uh, 1,000 to 3,000 dollars para mailagay mo sa sasakyan mo. Ngayon mga kapatid, uh, kung ang pag-uusapan po natin dito ay makakatipid kayo sa paggamit nitong nga uh, mantika, itong vegetable oil sa inyong sasakyan bilang kapalit ng diesel, mga kapatid, magkano po ba ang isang litro ng diesel ngayon? Ang isang litro po ng diesel ngayon sa iba doon sa mga small players, sa mga uh, nagtitinda ng mga gasolina at ng diesel ay 55 pesos lang. Samantalang doon sa mga big three, na nasa 60 pesos yata ang diesel ngayon. Mga kapatid, isang litro yon. E magkano po ba ang isang litro ng vegetable oil? Yung magandang klase, nasa 170 plus, nasa 200. Kung gagamit ka naman ng used oil, 'yung uh, pinagamitan na, 'yung itinatapon na nga lang 'to ng mga malalaking restaurant e eh, pati yung mga fast food chains. Uh, yan nga ay uh, sabagay binebenta nila, may pinagagamitang iba. Hindi nga natin alam baka nga 'yung uh, pinagagamitang iba nito, ito nga 'yung mga biodiesel na. Pero mga kapatid, kung maihingi mo 'yung mantika na 'yan, kung gagamitin mo man 'yan, 'yung mga gamit ng mantika na 'yan, kailangan dumaan pa rin siya sa matinding filtration. If i-filter mo 'yan, tatanggalin mo 'yung mga dumi niyan, 'yung mga residue na nandun dahil kapag po yan ay uh, ginamit mo na marumi, babara yan sa injectors mo. Magiging dumi yan, pati doon sa fuel pump mo, baka makasira yan. Kaya kung gagamit ka ng used oil, sabi ng mga hobbyist na to kailangan talaga yan. Malinis na malinis, salang-sala po yan. Itong used oil na to kung yan ay gamit dito sa mga fast food chain, pinamprito ng kanilang masarap na manok, may mga residue yan doon. Kung hindi nyo po yan lilinisin, kung basta-basta nyo na lang yan gagamitin, iahalo ya doon sa inyong uh, diesel or yun mismo, yung gagamitin mong gatong, dyan sa makina mo, ah, mga kapatid, masisira po ang injection pump mo. Ah, doon sa chamber, magkakaroon siya ng dumi doon, magkaklagyan dyan. Halos araw-araw po ay meron po kaming kinakalibrate na injectors. Ano po ang mga pangunahing problema? Bakit po ito kinakalibrate? Napupuno po siya ng dumi. Meron po kasing mga gasoline station po talaga, na sa baha at yung kanilang fuel na ikinakarga sa inyo ay may halo na talagang tubig. May dumi pa. Tapos yung tangke nung mga sasakyan na nagpapagawa po sa amin, marumi rin. Kaya yung kanilang mga fuel filter, marumi rin. Tapos lulusot yun, makakalusot yun doon sa injection pump or doon sa fuel pump, papasok doon sa injectors at may iiwan doon sa mga nozzles yung mga dumi na iipon doon So in due time, sa mahabang panahon, nandun siya, masisira at dudumi yung mga injectors, kaya nagbabara. Yan po ang kadalasan na resulta ng mga low power, yung inyong mga sasakyan, naglo-low power siya. At ang isang nakakalungkot po doon, kung talagang masisira yung mga nozzles. So dito po, sa paggamit nitong uh, mantika, nitong vegetable oils, mas nasisiguro ko po na magkikreate ito ng malaking problema. Kasi unang-una, mataas ang viscosity nito, mataas ang plus point nito, So hindi talaga siya naka-design para gamitin mong fuel. Tapos mapeper sa ngayon yung mga injector nozzles mo, mapeper sa ang fuel pump mo, pati yung mga linya niyan kasi pag malamig ang panahon tulad dito sa amin sa Antipolo, sa umaga ang aming mantika ay na uh, napopro, na ano na sebo namumuo. Eh what more doon sa sasakyan? Uh, nandoon sa loob ng makina, pag lumamig yung makina, malamig din yung mantika na yan. Ipinakita ko lang po sa inyo kung ano po talaga yung mga pwedeng mangyari at uh, nagko po naman talaga at itong ANC Elsbeth, sila yung nagbebenta ng kits na almost $3,000 o magkano yung $3,000 mga kapatid? Mga 150,000 pesos yon mahigit. So kung bibilin mo yung kit na yon eh napakamahal. So hindi mo rin mababawi yung sinasabi mong uh, economy or yung tipid pagating sa fuel. Mahal din naman po yung malinis na mantika, bibili ka ba nung malinis na mantika para gamitin nung fuel para ka nagtatapon ng pera. Hindi po siya makakatulong, hindi po kayo makakatipid at ang negative effect po niyan, maaaring masira pa ang inyong sasakyan at hindi po tumagal. Siguro sa mga unang pagkakataon okay siya. Ngayon mga kapatid, kung ihahalo mo rin lang yung mantika na 'yan, yung vegetable oil na 'yan, doon sa yung uh, diesel kung talagang may sobra-sobra kang pinagamitan ng mantika, siguraduhin nyo lang po na tama yung porsyento nung imimix nyo sa inyong diesel. So, hindi ko alam yan, hindi po ako chemist, hindi po ako scientist para ituro. Pero, yun nga po, meron naman pong binebentang biodiesel. Yun nga lang, kung talagang gusto nyong itry at kung dumating po doon sa pagkakataon na halimbawa nasa probinsya kayo, na ubusan kayo ng diesel, aba, baka makatulong po sa inyo. Pero hindi ko po nire-recommenda. Baka lang. Kung halimbawa lang na sabihin na natin, o sige, uh, nagtagumpay na itong vegetable oil, ang gagamitin na uh, fuel, kapalit ng diesel sa ating mga makina, ilang bilyon, ilang bilyon gallons o million gallons ng diesel ba ang nagagamit ng uh, Pilipinas sa araw-araw? Gaano karami yan? Ngayon, kung magiging... Uh, vegetable oil, yung mag, ang gagamitin nating uh, pinaka-primary na fuel na kapalit nitong diesel, ilang na gallons or litro ng vegetable oil ang kailangan mong i dito sa Pilipinas. Naku, mauubos yan. Magkakaroon po talaga ng uh, kakapusan pagating sa mantika. E baka po magsara itong mga fast food chain na to at mawala na yung kanilang masasarap na manok na ibinebenta. Mukhang hindi siya magiging positive na gamitin na yung mismong mantika lang. Okay. Eh. Yo, hindi pa yan pinainit sa kawali. Ah. Oo. Oh. Malamig na mantika. Malamig na yan. mantika yan. Hindi pinainit sa kawali yan. Oh. Oo. Oh. Oo. Oh. Yan, mga kapatid. Hindi ko man subukin sa makina to. Eh, naku po. Ayan, nakita kita yung mantika na nilagay natin. Oo. Oh. Medyo pagod na yung eh. Pagod Oo. na yung bida. <laughs> So ito po injector ng isusu. Injector ng isusu 'yan. O ngayon, chip, pwede ko bang tikman? Ano ba? Hindi ko, eh. ako, 'yung nagbi-video eh. Ikaw to Mike. Oh, ikaw to Mike, oh. <laughs> okay. Tikman oh. po, So 'yan 'yung inilagay natin na mantika. Ngayon, mga kapatid, ang susunod na pag-aaralan po natin, itong uh, ethanol itong e-diesel. Importante din po na pag-aralan natin yan dahil marami po ngayon nagpapagawa din sa amin ng mga injectors, kinakalibrate namin, pati yung mga injection pump. Mga kapatid, talagang nasisira yung kanilang injection pump saka yung kanilang uh, injectors. So yung alcohol po, hindi po yan friendly sa diesel. Ngayon, itong mga e-diesel, kung lalagyan mo pa ng mga additives, na mayroong alkohol, naku po, yan ang sisira sa inyong injectors, yan ang sisira sa inyong fuel pump, sa inyong injection pump. Kasi po, yung alkohol na yan, palalabnawin, patatabangin po niya yung diesel natin. Yung lubrication factor, yung lubrication power ng diesel natin, kapag yan ay nilagyan mo ng alkohol, tumatabang yan, at yan po yung sisira doon sa mga metals, doon sa mga injectors ng ating makina. Sana po ay hindi po tumaas ang kilay nyo dito sa aking uh, ibinlag ngayon. Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.